Higit sa kalahating milyong trabaho sa sektor ng agrikultura nalika sa ilalim ng administrasyon Marcos. Nakalika ng higit sa 500,000 na trabaho ang sektor ng agrikultura sa ilalim ng Administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. batay sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA. Para sa December 2023, lumabas na mula sa sektor ng agrikultura ang 18.3% na mga Pilipinong may trabaho sa bansa. Kaugnay nito, matatanda ka kamakilalaan kailan lang, iniulat ng Department of Agriculture na pabata ng pabata ang edad ng mga Pilipinong magsasaka. Bakit nga ba mas marami na ang nahikayat na pumasok sa sektor ng agrikultura? alamin natin. Isang dahilan sa patuloy na paglago ng labor market sa sektor na agrikultura ay ang aktibong panghihikayat ni Pangulong Marcos sa mga kabataan na lumahok sa pagpapataas ng productivity ng sektor. Isa sa mga programa ng Department of Agriculture na nakatarget sa mga kabataan ay ang Young Farmers Challenge. Sa Young Farmers Challenge, mabibigyan ng financial grant assistance ang mga kabataang makikibahagi sa agri-fishery enterprises. Samantala, patuloy naman nag-aalok ng scholarship programs ang Department of Agriculture sa mga kabataang kumukuha ng mga kursong pang-agrikultura. Para sa Pangulong Marcos, ang pagpapalakas sa agrikultura ay pagpapalakas sa buhay sa patuloy na pakikilahok sa sektor ng agrikultura, partikular na ang bagong henerasyon, makakaasang patuloy ring magkakaroon ng sapat at abot kayang pagkain sa pagkainan ng bawat pamilyang Pilipino. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na pagdami ng mga Pilipinong nakikibahagi sa sektor ng agrikultura sa bansa? D W I z Research -report. Re -re -report. Nag-Aliu po kami, Aliu Broadcasting Corporation, Aliu 23 Free TV, DWIZ AM News Radio sa Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda AM Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio 97.9 sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliu Broadcasting Corporation's digital station accounts Maraming salamat po